Ako si Kristoffer Lirazan, graduate ng game development dito sa CIIT. Mula bata kasi ako, naglalaro na ako ng mga games. Grade 1, nag-online game na ako. Mga 2 years old daw, naglalaro na ako ng Mario, mga ganun. Tapos doon, nalaman ko na gusto ko nang gumawa ng game. Una akong gumawa ng game, high school pa lang. Gumamit pa ako ng mga RPG Maker, Stencil, mga hindi kilalang game engine. Yung papa ko kasi, sinasabi na laro-laro lang yung course ko. Tutol siya na mag-game dev ako sa umpisa. Pero nung nakita naman ng papa ko na halos gabi-gabi nag-gumagawa ako, tapos nakikita niya yung mga achievement na nakukuha ko sa internet, natuwa naman siya na sinusuportahan niya na ako na minsan pinagtitimpla pa ako ng pakipaglaro. Dito ko kasi nakilala yung mga kapwa ko game development student na isa sa mga naging kasama ko sa mga game na ginagawa ko. Dahil dito sa CIIT nakilala ko sila. Kasi kung hindi ko sila kilala, wala, ang game dev ko siguro, hindi pa rin ako gumagawa ng laro. Ito yung Ray Brush. Ito yung unang app na nalagay ko sa Google Play. Ang mechanics nito is parang rhythm game na inuunahan mo yung timer. Kailangan hindi ka maubusan ng timer sa pagpindot mo ng arrows na lumalabas. Itong game na to, ang pangalan Iridescent. Ito yung sinali namin sa Stencil Jam 2015. Ito, nanalo siya ng awards sa Newgrounds. Ito rin yung dahilan kung bakit nakapag-publish kami sa Google Play dahil nagkaroon nga kami ng license ng Stencil. Ang weapon niya dito is yung tirador. Tapos may mga cutscenes, may visual novel na style, may dialogue system. Itong Archaeosity naman, ito yung thesis namin. Semi-finalist siya sa Android Masters. Tapos finalist siya sa Game On. Na-nominate din siya as People's Choice dun sa Game On. VR siya na pwedeng may controller support or walang controller support para kahit yung walang controller makakalaro. Isa siyang action RPG na pwede kang mag-explore, pwede kang lumipad. Ang pinaka-boss dito is yung Ant Queen. Ang goal dito is ma-reach si Archaeosity, which is yung Ancient Skyway. Kung passion mo naman talaga or hobby mo na gumawa ng game, talagang mas maganda na mag-aral ka ng game din. Ako, unang course ko kasi IT. Nakulangan ako kasi tingin ko hindi ako makakagawa ng game dito sa gantong course. Lumipat ako ng computer engineering. Tapos saka ako nakita na may special na course na pala para sa game dev. Kaya medyo late din ako nakapag-enroll ng game development. Pero yun nga, dahil sa passion ko yung game development, lumipat ako kahit late na. Para maaga pa rin makapag-start ng development.